We are going to do this special number in Tagalog. So, it means integration from both sides. Okay? Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y pinili mo at inaging lubos. Ang tanging alay ko ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi lang kaya na maipagkaloob. Mamahaling Diyos, hindi ko nilpo. Ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay amitin. Ito lamang na ang lanang iba pa akong hinihiling. Di ko akain. Amen. Ako iyong bigyang pansin. Ang taong tulad ko, di dapat main. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Inangangalanan, maipagkaloob. Mamahaling Diyos, tubig kong inuod. Ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang naman, wala nang iba pa akong hinihiling. Yung hinihintay, ang iyong pagpapagin. Jesus ang mapapil, kagalbapang tuon. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi na makayanan, maipagkaloob. Mamahaling Diyos, tubig kong inuod. Ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang naman, wala nang iba pa akong hinihiling. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo. Amen. At kinaming lungkot. Ang tanging alay ko, ang tanging alay ko, sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Di na makayanan, maipagkaloob.